Hello guys, may share ako sa inyo na pwede makatulong tips. May dalawang phone ako dito, yung isa sira na yung battery. Yung isa naman, my phone, okay pa yung battery. So, ito, basag na LCD, hindi ko na magamit. Pati yung board, may problema na rin. So, ito, okay pa, battery lang. Bali, yung battery niya, ito, HP phone, napakahirap hanapin. Kailangan mo pang i-order sa bilihan mismo. Or, meron man, napakamahal. So, yung mga hindi, iba, hindi kaya i-afford. Kahit saan, pwede mong gamitin itong papakita ko sa inyo. Kahit saan phone, pwede. Lalo na yung mga mahirap bilihan, tsaka napakamahal na battery. So, ang gagawin ko lang, ito kasi, sira na siya, battery niya. Mabilis na malobat, so napakabilis. So, mga 20 minutes lang or 15 minutes, lobat na. Pero, hindi mo siya makikitang lobo siya. Hindi mo makikitang sira na talaga. So, may mga ganito talagang battery na kahit hindi pa lobo, mabis na malobat. Lalo na pag na-overcharge at ginagamit na nakacharge. So, ang charging time po ng mga battery, mostly at mga cellphone, hanggat maaari, 3 hours to 4 hours lang. So, matagal na yung 6 hours. So, ang ano niya, pinakamagandang tip, i-full charge nyo muna yung cellphone para hindi masira agad ang battery. I-full charge nyo muna bago nyo gamitin, bago tanggalin sa, ano, sa charger. So, pag ang pag-charge naman niya sa kanila, at least, konti na lang, mga 5% na lang, lobat na talaga, bago nyo charge. So, kung mga 50% pa lang, tina-charge nyo na, or hindi pa 100%, totally, 80 pa lang, or 70, kinukuha nyo na yung cellphone sa charger, mabilis talaga ang masira yung battery. So, yun yung nagiging cost niya. Isa pa, yung sa ginagamit na naka-charge. Yan. So, napakaraming cost ng pagsira ng battery. So, ang gagawin ko lang, dahil napakamahal at mahirap hanapin, kukunin ko yung battery nitong nasa loob. Ilalagay ko dito. So, ang use po niyan, kasi bawat battery may board siya. Napakaliit na board na nakasama. Yung board nitong sirang battery, ilalagay ko siya dito sa bagong battery. So, tatanggalin ko itong board, ililipat ko lang. So, pag nilipat mo na siya ng maayos, pwede mo na siyang gamitin dito. So, umpisahan ko na siya ilipat. Tsaka nga pala, ang paglipat, may tester ako dito. So, itong parts na to, nandito yung positive at negative ng battery niyan. So, positive and negative. Ang gagawin mo lang, positive dito, kailangan positive din dito. Negative dito, kailangan dito sa board na to. Dito sa battery na to, yung negative niya, lipat mo doon, yung positive niya, lipat mo doon. So, ang gagawin mo, i-check mo, tatandaan mo lang. Huwag mo kakalimutan. So, nasaan ba yung? Nasaan ba yung? Positive. So, ayan. So, nasaan ba yung positive? Hanapin natin. Baligtad. So, ayun. Nakuha ko na yung positive niya. So, yan. Ang positive niya, dito sa right side. So, ayan. 3.7 volts. Lahat naman ng battery, pare-parehong 3.7 volts yan. Ang pinag-aiba lang yan, milliampers. So, yung milliampers, 3,000 milliampers. Kung ano yung require niya, 3,000, much better na pareho. Kasi pag mas mababa, mas mabilis nga lang malobat. Pero walang problema kahit mas mababang milliampers ang ilagay mo. Okay lang. Halimbawa, meron ka lang 2,000 milliampers. Eh, 3,000 to. Okay lang. Kung wala ka talagang ibang pwedeng ipalit, okay lang. Pero mas maganda, makakuha ka ng 3,000, 3,000 to. Kasi yung lifespan ng battery, yun yung lifespan niya. Kung gano'ng katagal. So, yun yung require ng cellphone, 3,000. So, 3,000 ilagay mo. Pag wala ka lang ibang option. So, positive, negative. So,
Hanapin mo dito yung positive at negative. So, ang positive naman dito sa kabila, so magkabaliktad sila, yung positive nasa kabila, 3.7 volts. So ang gagawin mo rin, ito yung positive niya, baliktarin mo lang yung battery. Basta sundan mo lang kung ano yung required dito, itong positive, itong negative. So yung positive dito ng battery, lalagay mo dito sa positive. Baliktarin mo lang. So kailangan pantay para maikabit mo siya, mailagay mo siya ulit dito. So guys, papalitan ko na yung board. Papakita ko sa inyo pag napalitan na natin. Okay. Ito na guys, napalitan ko na siya. Tinanggal ko na yung board nito. At yung board niya, tinanggal ko na rin. Bali, yung board nito, lalagay ko dito. So, ito na siya, nilagay ko na siya. So, soldering iron lang ginamit ko guys. Bali, pag hininom mo siya, lagyan mo ng plastic dito sa ilalim. Kasi pag hininom mo na yung board, tapos ipinold mo na siya para hindi magdikit-dikit yung parts. Ayan. So ipupold ko siyang ganun para magkasya dun sa cellphone. So pag nakabit mo na siya ng ganyan, itest mo yung bolt lahi dito sa taas, yung positive negative, kung nag-function or lumabas yung positive negative niya. So bago mo siya isalpak sa cellphone. So tetesin natin yung positive negative niya, supply. So lagay mo yung tester sa 10 volts. Kailangan may masukat kang 3.7 volts. Or 3.8. Yan. So guys, ah. Negative sa negative. Ayan. 3.8. Ayan. 3.8 volts guys. So ibig sabihin, buhay na yung battery natin. So pwede na natin siyang ilagay doon sa cellphone. So bago ko siya ilagay, titapan ko muna yung ibabaw. Titapan ko muna yung ibabaw para medyo malinis siya tignan. Tapos papakita ko sa inyo pag nakasalpak na siya ulit sa cellphone. So lilinisin ko lang yung battery guys. Pupold ko siya ulit. Lalagyan natin siya ulit ng tape para safe siya. So balik natin yung tape niya dito. Madali lang naman pag-inang nito guys. Yung negative positive lang naman ang hihinangin para matanggal siya. So konting init lang, okay na siya. Palitan natin ito ng iba para mas ano, mas okay siya tignan. Pwede rin to. Pwede ka rin gumamit ng sketch tape, pwede ka rin gumamit ng masking tape. Pero make sure lang na magandang klase yung gamitin mo. Para hindi siya basta-basta bumigay sa init. Kasi umiinit yung cellphone guys eh, habang ginagamit. Okay guys, ito na, okay nito. Sasalpa ko na siya sa cellphone. Tapos, papakita ko sa inyo kung gagana siya o hindi. Kung good yung ginawa natin. So, kakabit ko na siya guys. So, ito na.
yung ating finish product. So, tingnan natin kung good ba or hindi yung ginawa natin. Kung pwede ba o hindi. So, ayan. Gawin mo. I-charge mo muna. So, hanapin natin yung charge yan. Kung mag-charge siya. So, ayan. Charge na natin. Ayan. Nag-charge. So, ayan guys. Pwede mo nang gamitin yan. Pwede na natin yan magamit. So, 33% yun naman ng battery ng isa, yung luma na ipinalit natin. So, ayan. So, ibig sabihin, magagamit mo na yan dyan, guys. Ganun lang po. Ganun lang ka-simple. So, bubuksan natin siya para makita niya rin. Ayan na guys, bumukas na. So, ibig sabihin, okay na siya. So, eto kasing cellphone na to, bali, HTC pala to. Alam ko, may password pa to eh, na ilangan ng attempt. So, doesn't matter naman guys, merong hard reset or pariprogram sa computer, pwede mo siyang isalpak sa computer para may pariprogram or mariprogram. So, and guys, diba? So, yung lumang battery niya, ayun. So, paano guys, salamat. Pakilike na lang and subscribes na rin yung YouTube channel ko. Tsaka paki-ring na lang yung bell para naman mapanood nyo pa yung ibang isi-share ko sa inyo na pwede ninyong may magamit din or pwedeng tip or madagdag nyo rin sa mga nalalaman nyo in case of emergency tulad nyan. Walang budget, so kumuha tayo ng lumang battery, ilagay natin yan. Thank you guys, bye.